Like, lahi tanan ang gipangingon. So, Heyzup, Wazup, Zup, Zup, what's up mga Komas? Oh my god. This is my first challenge, okay? The lie detector test challenge. Woo! So mga Komas, dili na ni nato dugayon pa. Woo! Ba, kuban kay ko. Kaya ra ni. Kaya ra. Diba? Kaya ra. There are a lot of questions, no? Yes or no or any of the choices rang akong pilion, and kaninang bahala kung nag-lie ko or nag-tell ko sa truth, no? Let's go! Woo! Kumas! So, karon mga Komas, dara ang mga questions, and let's start the lie detector test challenge. Ito'y butatong kamot diri. So karon we gonna have the currency mode. Okay. So karon ang mga bay, let's start the lie detector test challenge. Woo! So the first question is, yes. Tagadlaw kaya ko maligo. Tagadlaw yun eh. Wala gyud adlaw nga di ko maligo, guys. Mga bay, no? Whew. Wala gyud adlaw. It's the truth. Question number 2. Wala kayo ka-cheat ng exam. Promise, wala pa kayo ko ka-cheat ng exam. Especially kung maglisod, dili ko mangupya sali ko sa mga kagalingon every time na namin exam. It was at this moment that he knew he fucked up. Be like this. Give you time to be around that track. So Sakit. Like napadirigid ang kulinti bay. Especially if lisod na gyud kayo, pangutana ko, di ko mangupya ko pero mangutana. Basta. Sakit ay. Katulunga pangutana mga Komas. Wala ko'y crush sa among classroom. Wala crush. Wala ko'y crush sa among classroom. Paano masabi? Pinaragtas na ako para masigurado nyo. Hindi mo na makikita sa sarili yung pangangatawan ng tao, sa mukha ng tao. Wala ko'y crush sa among classroom. So, yeah, I'm telling the truth. Yo. Sakit kayo kayo, bay. Hindi ko kay bawa kung makaabot pa ba kung ano yung kumurot pa ba niya mga pangutana. Kaya sakit kayo. Kaya kung kapunay ni Corinthian, sus. Saan na lang yun. The fourth question. Para na ako, dili. Bako kay bawa para ninyo. Para na ako dili, like napay mas guwapo, napay mas guwapo, pero for me dili. Marag na ako sa mga normal, no? Na ako sa mga normal. So no po. I'm not a good looking, pero dito, dili. Oh my god, guwapo na yung kubay. Oh my god, guwapo na yung
你，不敢让自己靠得太近，怕我没什么能够给你。爱你也需要很大的勇气。 Kita naman ninyo. So, ang ipon pa lang daan. Hilo na kayo. Tungod sa... Dili always, so no. Night times nga, dili ko makapanot brush kay tungod kay makalimot, no? Makalimot mo yung tapanag sa. And, kung unsa man gani. Ano? Tinaw! Like, tingon ako sa throat niya na di ko tipanot brush. No? What's happened to you, man? Sakit na kayong tudlo. Woo! Jeez. Yes, nakahilak na ko sa tungod sa napildim sa basketball. That was way back when I was grade 6. That was in terms like todo na kayong effort ito pero wala dili man nato makatag na ang kadaog. Pero at least we try our best. Ato time mag need for improvement pa yun. So nakahilak ko in tungod sa basketball. Ningingon ko sa tinuod nga nihila ko. Yeah, that was a real nga nakahilak ko pag basketball. And wala ko ibang anong kapunay ka mo kirig. Why the fuck you lying? Why you always lying? Oh my god, stop you fucking lying. Ningingon ako sa tinuod. Nganong kumingon ko tinuod. Timang ka mo tuo. So, last question na ni mga bay, no? Ang pangutana kay... Ang piliyon na ako kay... Mahal ko. Di mo pa na to. Right! Mahal ko. Kay mag-effort yung ka. And ano yun ni mo ma-appreciate, no? Kay makaibaw ka ba? Di kay kanang yangayan ka. Like, mahal ko. Basta mahal ko. Yes. Explain lang ko gamay. Mahal ko kay syempre mag-effort ka kay mo ng biyangayan and dili yung ka basta-basta mo give up kaysa kung mahal ka like na nakangay ni mo syempre you take it for granted so wala kayo effort mo. So, ang akong piliyon, ang akong giyangayan, kay mag-effort mo nga like, imo yung paningkamutan yung makuha ni mo siya, no? And, mahal ko. So, thank you for watching my video and don't forget to subscribe to my channel and click the subscribe button for me. Please. Kaya mo subscribe sa akong channel kay guwapa, no? So mo na to ang lie detector test challenge. Mo ni ang duwa nga makailog nilungod ba or so nagiuban na tinod dito ang gipangulog nag-kurinti siya live. So wala na tayo lang buhaton pa. Thank you for watching to my video and stay tuned for more challenges, upcoming challenge videos, no? This is Ronnie Luis, mga bye. Check and peace out. Komas.